kahit tayo boso-boso. Tayo natin si Jim kasama ko, guys. Time check 7:46. Kami sa SM North. Ganda ng bike lane, no? Jimmy. Time check 8:21. SM Marikina na po kami. Oops. Oh, shout out. Taytay. Taytay Changi. Saan yung pares? Stop over muna kami, guys. Kain muna kami. Ready Vizcaya Pares. Musan muna. SM Manguno na dyan, di ba? SM Manguno na dyan, di ba? Ano na? SM Manguno na yun dyan. Kain muna kami. Picture tayo dito kasi sa relive. Shopping na, kain tayo, guys. Kain. Kain na kami. Kain na tayo. Helmet mo. Helmet mo. Pre. Helmet mo. Kala ko naiwan eh. Kala ko helmet na ako eh. Tara.
taas yan. Ayan yun. Cemetery yan eh. SM na yan dyan eh. Ay, napataas niya mo. Diba? SM na. SM. SM ako, no? Arriving SM ako, no? Time check, 9:35. 9:35, time check. Parang sa boso-boso ganito eh. Oo, sa boso-boso ganito. Ito na ba yun?
Kita mo naman yata yung taas, di ba? Parang pinilya lang, ganun sa pinilya eh. Parang pinilya din yung ano niya, style. Di ba nakapunta ka ng pinilya? Di ba nakapunta ka na doon? Parang pinilya, di ba? Nakadalawang pinilya na ako eh, napunta na ako doon eh, dalawa. Ay, di ko. Videoan ko ba? Ganda ng rim, oh. Ah, mas parang Timberland nga. Ito yung siko. Ay. Dito tayo ngayon sa mahabang parang ito, oh. Kita nyo yan? Ayan ang siko nya. Tapos may aunin pa ako dun. Taas, ayun. Ito mo, oh. Yan siya. Ganyan katarik. Ito lang tanawin. Panibago, walang practice. Halos 2 weeks akong tenga. Wala akong long ride. Nakapanibago. Pero dito lang naman ako unang huminto kasi gusto kong gustong kunan yung magandang view. Kaya huminto ako dito. Kaya naman. Ayun yan, papakita ko na yung siko. Ayun yung siko. Tarik. Go! Ah, madaya, di naman makunat. Madaya nga, parang kaibiyang lang. Madaya.
Ayun na lang po dito lang dito eh. Pantok sa ako. Pre! Magkano dyan? Saan yung 10? Ito. Dalawang ano, 15. Ito magkano to? Sige, 20 na. Dalawa. O, lusong kami ng Tikling. Time check, 11:20. Music, pasok! Sa akin tayo'y maglakbay.
gumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo pag tumatagal. Di maramdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggalan yung problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike.